Guys, nanata diri sa Cebu Terminal 2 Airport. Diri sa Tagbilaran City, nindot na siya kayo. Hindi para sa una, oh. Nindot na siya. Bago pa man daw ni. Video sa lantan ni kay may live mo. Muna ni karon ang port diri sa Tagbilaran City. Nindot na kayo. Hinagid pareha sa una ba? Ocean Jeep. Sir, ang light shipping sir, asa dapat sir? Diri? Muro kat pag terminal fee diri. Pero diri ra gyapon o dis? Mutana man diha nila. Sige. Salamat sir. Paguhan tani. Guys, maglukat sa tawag ko, maglukat sa tawag terminal fee dai. Bayad sa terminal aron mo nindot og samot ang kuan. Ang port sa Tagbilaran City. Maghana kayo pasahero. Terminal fee 30 pesos. Asa mo ba dong sir? Cebu ba? Sa light shipping, no? Light shipping. Pila terminal fee, ma'am? 30 na 30 pesos daw yung terminal fee. Ikaw na sir. Terminal fee. Ano daw? Terminal fee 30 pesos. 30 pesos. Tinawa ang ticket man. Hindi pwede picture. Terminal fee. Driver. Okay ra sir, mabidyohan ka sir? Mabidyohan na naman kita. Upload ko to sa YouTube. Duha? Oh, ay isa driver sa. Asa dapit sir ang kuan sa light shipping siya, dire? Sa segundo. Asa mo may magkuan? Pare dire na? Parehas lang di ay. 16 eh, uha ma'am. Ilahi lang ha kay magbuha ka ni. 6 One eternity later. guys, natari rin sa Pantalan, sa kinatawag light series. So yun o. Muna sakyan nato, padulong sa wala ka siya, balas 11 after 1 hour. Ayan. Kaya let's go. Naman na niyang light series. Light series 12. Daghan naman nagkarga dayo sa simento. Daghan ng kargang simento. Ferris 12. Ano guys, mudong na ta sa sulod. Kaya matug. Wow. Hi sir. Good evening. Kasama sir. Saan ang bila na sir? Hindi mo klaro man. 256. Thank you sir. 256. 256. Ayan guys, hanapin natin yung numero natin. 256. One eternity later. Hi guys, good morning. Ayan, papunta na po tayo sa sa airport sa Mactan.
Mactan Airport. First time ko to, kaya nagtanong ako doon sa ano, sa light ferries, light shipping na ano, mga trabahante. Kasi pwede naman daw mag-van pero mas matagal daw. Kaya sabi niya punta daw ako dito sa ano, magpambot na lang daw ako. Kasi mas mabilis siya, mas tipid pa kaya. Yung mga baguhan dito papunta sa ano, actually first time ko pupunta sa ano, sa airport, sa Mactan Airport, kaya tanong-tanong tayo para hanap tayo ng mas mabilis. Ayan, samahan niyo ako guys kasi natatawa ako dito sa ano, first time ko kasi itong pupunta eh. Kaya see you Palawan. Guys, na, idong ko na ni. Travel Cebu Port Authority Passenger Terminal. Lapu-Lapu City sa department. Ayan guys, nakasakay na ko ba tricycle. Pero niligid sa mismo dito sa Kuan Airport. Saan na daw? Sa Kuan ra sa Esquina Airport. So sakay na ko bugot lain. Diri na ka sir? Oh, lumang din. Taga Bohol mo ko sir? Asa ka kita Bohol? Dugay Bohol na. Ha? Dugay kita Bohol, asa ka kita Bohol? Indorman. Ay, dili ba ay? Nagbilara. Dugay ka deklara tip. Tip-tip ka? Oh, Pamaong ko. ha? Pamaong. Kumao. Oo. Pamaong ko ng lugay. Wala ka tuloy ka pinto isa ka tip. Iskulang ko high school dito sa Pangga ko daw na. Ah, Oh, dugay na mga wala ko balik mga 99, 2000. ah. Dito ko. 2000 man tuloy ko dire. Apa taga diri gyud ka? Oh, kaya akong mama nakita ang lugar ng lugar mama yan. Minyo sa kaya dito ba ako to. Kaya ako kapit. Ay guys, doon na ta sa airport. Nag-tricycle naman ko, mo nang ako na lang gilakaw para exercise food. Isa lagi na yung first time ta nakadoon din sa airport sa Cebu. Tamangutan na lang ta, di na tamawa. Ayun guys, nanata diri sa Cebu Terminal 2 Airport. Nindot po ng airport. Wow, sana all. Ayan guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-update kayo sa aking mga new videos. Ayan, thank you so much guys. See you in Palawan. Bye bye.